Hello? Ah, yun na, oh, magulo. Hello guys! Uso kasi yung unboxing sponsor. Sponsor namin to sa sarili namin. OMG! Una nating bubuksan ito. Yes! Sige. I'll go first. Para to kay... This is for Yeah. Adi. This is for you, Adi. This is for Addie. Let's open. Dito ka, Adi. Mamaya na to. So let's open. Saan yan? Sa Amazon? Hi! eBay. I don't know. Oo. USPS. Open! Okay. Open na. Eh? Hirap pala i-open. Oh, Magkano to? what? $50. $18. $15. Wait, what? 15. I knew it, Nanay! $15.99 no? Oh. $59. Ganito lang pala to. Wow. Oh, may liging Oh, may spring ganito. Guys! Ito na. Guys, it's like Eh, ba't Mama's parang iPad. ano? Bakit parang... Hindi, yung anong tawag doon? Guys, it's like... Styrofoam. Guys, it's like... Styrofoam. Guys, it's like... Styrofoam. Guys, Maganda. it's like a Maverick's iPad. Crocs ang tatak niya. Ito mo. Made in China. Made in China. Yay. And guys, it's Lahat naman made in China. Eh, just, oh my god. ito. It's like, Kasi baka mabagsak. and Ang tawag guys, dito? Series 7 ay iPad. and guys, this is look like Maverick's iPad. Huh? Harangan mo na ako sa camera. Ada yung ka, oh. Ay, ang tagal. Ayan na. Walang cover to sa ibabaw? Okay. O, paano ilagay? Saksak mo. Saksak mo lang. Yung saksak mo doon sa harapan. Dito? Ano, like Hindi, that? andito yung ano niya. Yung charger niya. Yan, yan. Yan yung camera, oh. Diba, yan yung camera. Yay! Ito yung sinabi mong color. Ano yung sinabi mong color? It's green. Oh, green, diba? Di green nga ito. That's my favorite color too. It's like money. It's like a fits. Yeah, fits. Ayaw. It's Ayan. Ganda. try it. Okay. Kaya. Oh, dito mahawakan. Ba't parang hindi ba ito matatanggal? Parang baliktad. Ganyan. Hindi ito. Para ano, pag manood. Yeah. Ah, oo nga. Ganon. Saan ba muna? Kasama to dito? May free pa palang ganyan. Oh. Ganda. Now my turn. Kano to? $5.99. 15. Oh. Sponsor yes sarili. Wait, what's this? Ano pa ito? Oh, ito pa isa. And then what's this? Oh, yung pang ano, pang sulat. Can I Oh. try? Ganun, oh. Ayun na. Ito. Sa'yo to eh. Ay, may ano. Addie, come here. Ew. Addie, come here. Ano din? Addie, come here. Ayun na. What's in Be here? careful. Ba't ako ang mag-o-open? Ito na Ay, dinaanan. Let's get your robot. Nakakatakot naman ito. Samurai. Kalendaryo. Galing to sa Japan. Japan. eBay ba to? O, eBay. Addie, come here. Okay. Ay, naku. This is my Ang nakalagay ay... Yeah. Ano to? It's ready? Yoshiro. Yushiro Cutlery. Ah, ang gandang mga kutsilyo to. In the bag. Ang price niya is Addie. mura. 108. That's right. Wait. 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 Oo. This. Total, 108. Addie, let's Ay, go ang play. ganda naman ng ano You nito. die, and it's my turn. Ang ganda na boxing niya. Nakakatakot to eh. Samurai to eh. Mahulog mo eh. Ay, mahulog Mahulog ba? mo. Masugat ka pa. Tada! Oh, walang malikot. Nakakatakot.
Against the ano to? YouTube. O, tama na. Balik mo na. Hindi to tanggapin yung ano. Hila. Ano lagay dyan? Oh, tapos na. Yeah. To, It smells berry. yun lang. Bye-bye. Meron pa pala, anak. Ito pa, oh. Yeah, I didn't know it was in the box. Hindi ko nang natapon. Eh. Paano ito lagay? Wait lang pa po. Tatanggalin to ulit? O, tatanggalin to ulit? Lilisan mo yan. Ay, bukas na lang. Bukas na lang mo ito na yan. Oo nga. Ay, wait lang ito. May fingerprint? Ay, oo nga. Ba't ganito? Okay na to. Saka bakit na-bend? Dahil kanina nga itatapon ko na nga sa dashpan. Ay, sa yun, sinama ko na sa basura.